Hey guys, it's me Ligaya. So welcome po sa aking YouTube channel. So today po, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng DIY or do it yourself sa mga luma nyong damit or sa mga luma po nating damit. Gaya po ito, yung ginawa kong off-shoulder and yung top at saka yung skirt niya. So, don't forget to like this video and subscribe na po kayo sa channel ko and let's get started. So, let's start. Mark lang tayo ng straight line dito and diagonal sa ating shoulder. Kaya tayo nag-draw ng diagonal sa ating shoulder para magkaroon tayo ng straight. Para pagtatayin natin, pantay siya. And mark na natin ng straight line. And also, kuha tayo ng tape measure, i-measure natin mula sa kilikili from top ng 5 inches and then mark. And gawin din natin to sa kabilang part. Pwede mo na siyang gupitin yung mga ginuhit nating line kanina. After nyo matapos gupitin nyo sa shoulder, eto na yung next na step na gagawin natin. Mark lang tayo ng straight line sa ating waistline. And i-cut din natin uli siya. So, let's start. Tatahiin na natin siya. Itong sa shoulder natin, itatahi lang natin siya ng pa-zigzag para maging curl siya. Kaya sa picture na pinakita natin. And ito namang sa waistline natin, mag-fold lang tayo ng dalawa para sa paglalagyan ng ating garter. Para sa aking waistline, para sa paglalagyan ng ating garter, and lagyan natin ito ng pin para ma-secure ang ating tela.
nating tahi is 4. So, set up natin siya into zigzag stitch. And once we're done, kuha lang tayo ng garter and measure tayo sa ating waistline. So sa akin, sakto na yung ganito kasikip. And next, kuha lang tayo ng perdible and lagay natin siya sa garter and ilagay na natin sa ating waistline na tinahikan na. Once na matapos natin ilagay yung garter, make sure na pantay siya at hindi siya nakabaliko. And pwede na natin siyang tayin ng pa-cross. You certainly need a lot of paraphernalia in your trade. Yeah, symbols, gimp, manga. Next one, this boring long sleeve into fabulous. So next natin is magdodraw lang tayo ng half circle sa ating shoulder. And next natin, ikakat na natin yung layout natin half circle sa ating shoulder. Next is, i-flatten lang natin tong other side and fold into half. And trace na po natin yung ginupit natin kanina ang half circle. Tied the ends of the guitar strings to the clavage used for Latin American rhythm. And then he approached his victims from the rear, looped the wire over their heads, and... how terrible. Very clever. And that's it. Tayiin lang natin yung ginupit natin sleeve.
today's video. So, I hope na-enjoy nyo tong video na to. Give this a thumbs up and share. And don't forget to subscribe on my channel. And comment below kung ano pang gusto nyong gawin ko na OOTD natin or DIY natin sa ating mga lumang damit.